Dahil pag nga daw yamin kakasat, dahil ito buhok, mapugisan tayo iti Ababa nga nangato. Tarin tayo ti 3/16 of an inch attachment. Pag ito'y ati ka, agbalintong milyonaryo. No, nagagitda kin timayat nga ito at ni Daryl nga kwa mga ipagamit at inaaral na patsik nga hindi ko na nihirapi nga kwa no makaumay ka ito Amerika if nagagit ka bumaknang ka nga talaga. Kasadyayan tayo awan nga idigilay manok si makapanunot kadwan na awan digili namamok ito nga ito mga kapsat hindi ka pa nga ikabit di bangko ti kwarta na matuting na ngay. No, anya ati na iadaral kinyada mo di Pilipinas. No, anya ati napadpalasan lagi dito tao. Sa India mo Pilipinas gamin. No, apay jay Cecil Road. Di PNB jay. Kagangal kuti tilin niya nga dumaan ng derwal, apay kas dyan. Di load, di management, apay kaya't na kas dyan, di atat kababain diya kung siya. The customers are not being helped properly. Bukas dyan. Nga dumaan ng derwalan di yun niya. Di ada di unag niya. May tanda tikas jay? No. I think that's supposed to be embarrassing. Tapos lang nagsalot lagi di nagtatrabaho yun. They're not doing a good job. Tikit. Ora inaldaw nga doon ti mapana. Inaldaw mo ita nga tulungan ta. Maduma-duma kita sa kung hindi tao makagbangko. Adagi po sito, tao mo ita. Nung isa ko, pila-pila. Di may isang kaduhan di nakita ka niya ita bakes. No, pide nga ko na da. Ay, susako. Di linya ti soldado. Katidong ka. Sa gigitan na ngayon ng mga bayadan. Yeah. Di, ano kanya dati hangag di deposito. Ang dati kita ay paparo. Alain namin si sweldo ta. So, dyan ipakita mo dyan kanata na one day millionaire. Ano? 29 days broke. Hello. Ang awaliyat yung pagkarap ko, hindi nagpaiso ko yan. Uy, may mayat sa ako. Katulad kumita ko yun talaga.
Ito yung ati mang pada si Jay ko ha. Bagbak kinidaran nili. Jai. Parahin natin military. So, pinagkulan na rin yung pinili mo din. Di pagketa ki Jay, maisina na kanya yung good, well, ano Jay, nalakalakada ka makadalo. Okay, lumukan na pa yung wish point. Ha? May met niya kasta. Nag-schooling na pa eh. Hantay nga nalpas sa high school. Hindi may sabi ka. No nalpas di high school ay mabali na yun. Hanggang masapon nga mapalan yung schooling. Lumukan pa sa Ni datay nagpapukisan. Oh. Sampay sa nga nalpas ka no ti high school. Well. Yung kunak, ti aramidin da itata, ag-review, ta mga lati General Education Diploma. Okay. Tapnohanan nga mapan ang eskwela ay eskwelaan. Eh kasi Wala. bagang kindarin na ka. Nuhaan, mabaling ibagaman na GED. Amo na sa diya GED. GED diploma, General Education Diploma. Wala mo, kaya GED ka lang niya, paringas mo lang kung napamot yun. Grade 12 samat kan? Ni Randall. Oray, awan diya General Education, basta shortcut ikaw diya. Siguro, Di 12. gusto mo malpas na. Di high school. Di ilang aramidin nyo, keep listening to the news over here in the US. Tapno, tigvinyo ti panagsauda ti it's the naidong mabasi ti panagsauda di Pilipinas. Yan. Tapno mayroon ti napayag yun. Kasasao yung ita. Kasla sungsumbatan na kayong umaan. Praktisin nyo lang. Yeah, ang sao-sao. Listen to the news and then ask question. I want to sumusumbat at TV nga ron. Kung ito video. Yeah. Nung isansanay mo lang yung tilipayag mo, kangiwat mo magsaw. Kaya ganda ko sa ura ganun. Kahan yung anay kay Ruaman DJ. Okay? Shortcutin DJ. Ito nung nakasarap kayo, titrabaho yun, lakad ko. Kasla ni Manong yung tayo di, ni Daran. Amo ka, kung nung nag-college kayo dyan, Pilipinas, darata diferensya na po. So, diay. Siguro, maalapay ni Daryl, diay GED review. Kita ni internet. Reviewin na kayo, Jeblayo, before you take the test. Tadi yung may isang diay anak ni Jane. Handang nga linapas di high school. Sinalins na di GED. Pinay pasana piman. Mura ni Aris. Yeah. Naglaylay nga English dito ikaw. Doon nga minsan di ay hangan necessary nga lalain ka. Basta siguro di ay multiple choice nga. Nagpili ka ti select the best answer. Wala mo makawatan di ay silikam no may tutumpong kahit maeta.
Ito'y pagkayatak, oray mo dyan Pilipinas siguro. Lagi pa nagtrabaho ko dyan gas station ni Tabanda, insurudak mo. Ako nga mo di, aramili ka, di kasasar ka. Yung insurudak. Ito'y, kasi dyan lang. Oray ko nang that experience for the job you're applying for, they will as how they operate the standard of operation. They will train all newcomers. Right now, the experience done sa Bayang Umayda. Why? You want to make sure that your knowledge about your job that you're going to do will conform according to their standard. Di jay nagkapwam. Sing-sing, pwede ito importante. Ang tumangin tiulog, tumangin tiulog, hindi maawis ka, ito kalukuhan, babawi ka na lataman. Ora lagi lokal, lagi nayanak dito, na tiyamuda ko ito. You can get away from it, no? Hanggang kita illegal business. Kaya itong pularin na kita kararami nga ako. Napaypayagan nga rarami lang, pilay ka. Umay. Ay, kumbong ko rin. Yung sana akin, di na siya. Yung mali. Tamong matilib ha. Siya maibalot ka eh. At dati trabaho ti balot. Nasweldo ang damay ti nababa. Pagkaya takuminto yan. Balot. Magtrabaho na yun. Kasi lang kung maramilin na ka na dishwasher, janitor. Kaya samot lang. Ang kamad lang makataray. Ay, makasir kayo namin. Nagmaya ka. Na mo diretso trabaho yung nag-retire sa ito. Nagmayat mo parang tulungak man dyan kabagya. Tulungak man dyan pamilya. Mayat ka. You can really help. Mga trabaho mauna.
Ay, ni bakit mo gayam? Magno kan mga papano kay may tagaway. Oh. Madi-ali ay. Yati lang, lunes. Yati lang kay pa. Kahit na tagaway. Ano din? Ano kahit toy? Mga makaturog. Tirabi. Legit lang. Ay, agad adjust. Legit lang. Pag-eskwelahan ni, basa ikan natin basahin na yung computer. Legit lang, kama makaturturog. Okay lang. Di yung tigas na pa lang tata. No hanga makaturog tirabi, di ang computer. Yun na. Computer. Sa kidikat 4 months, 3 months. Kita na rin may papanti GED. Nagasat kayo ka, dali manong yung tingin mo na. Mapalinda kayo mga tulungan. No, may sarap na kayo ni manong yung pa, nga, oray, whatever kind of job, nagyaman kayo. Nga, may might kumadya, don't look for any other. Sikanto. No, you can decide on your own. Tata, dipindi kayo pa lang kanyada. So, hang kapay nga lang agpili-pili. Kasi kung nada nga, no, anyati may offer da, thank you, sigot. Di, kuha ko mamanong, awan di ay. Dijay may ti dakis na digas jay at ti panunot mo hamong fully accepting the job that was offered to you. Kiti head ko nga attitude ti newcomer, whatever the offer is, take it gracefully. Tapnon di panang naramid mo di trabaho, nasaya at makadal ka. Kadwa na kada tayo no muray na gito yung nag-adult ti J College. Takil ti pamatik man nga no may kanda ti trabaho nga itrabaho na sila graduate nga nurse. Kas jay. I-train dalata dito. Na-train na bilang ija Pilipinas at nagtipiring siya na di pa naka-i-train na ija yung basi. Nadalat tati nagdumana ang pari-pari ko na itsaklo. So kas dyan mo itigay na itong mga trabaho. La umanong itrabaho ko housekeeping, cleaning the house or the building facility. At nag-delivery siya na. Moreno nagdaldalos ka ti building dyan, hindi. Yan. Mayroon sa aming personikas na. So, no, rada ang kagtrabaho dyan, wun. Kasi naman, maawatak ng tati magbagada. Ang problema di dyan. Nagandado ti trabaho dito yung namuting list. Problema tingwali ay may proiting ka amo na may the language that you use is not your
Nilagay ko na da. Ang isuti na kaya nakam. It is not your home dialect. So, you know that. Birthday, ito yung may kay California akit, ay ako, nasusulit ah. Nagmayat pa ita ustos-storya pala yun. Dito. Hindi mo makasirket yung military. Ay. Mayak. Ang mabain nga hindi ko na dang agkamaliti pa nang isaon ti kahit mong ibaga. It's okay. Nakagsasawa ta. Pailap no. Katawan na nga yun. Katawan na. Katawa ka ba ito? Ang kababain. Ang kababain siya. Kaulti pa. Broken English. About English. No such thing like that here. Kita ang Facebook kita ti parang English dayay. Panagsaw dati Ilocano Tagalog. Eh. Ang diretso. Ko na dari kita na stricto ti usto nga para kaisurat ti sa okit. Ay kay ano na ang Facebook. Yep. Oh, yep. Dahil takakabsat ti Pukis nga Ababa nga nangato. Ganos pa yakit no agigit
diyan kayo mga bakasyon sa Pilipinas ay nagmayata. Ang nadagsin mo kasi yan ako na rin. Lalo kayong nagtitinulong. Yung paragsak ka rin kailan. Nawar masama ka rin ako. Medyo dari kids. Thank you for watching. There you go.